Hi NTV, salamat. Salamat sa patamsak. Nandito ako sa silong ng mangga. Nandito ako sa silong ng mangga kasama ko yung aso ko. Kasama ko yung aso ko, oh. Oh, hello. Naglalaro kami dito, nakaupo. Ate Neneng, salamat sa patusok. Nagpapahangin kami dito sa mangga, silong ng mangga na may bunga. May bunga, di ba, Yuyu? Magkuha tayo ng mangga. Magsawsaw kami ng mangga dito. Salamat sa tusok. Magtambay-tambay. Magkuha tayo ng mangga. Dito, nagkukuha ko ng mangga sa ano. Sa silong ng mangga. Oh, ayan o. Mangga namin. Mabababa. Magpahangin kasi mainit-init na. Di ba, Yuyu? Saan ka? Saan yung ano mo, tali mo? Iwan ko sana ito eh, dito eh. Ah, mag-upo. Oo nga eh. Nag-ilis ka nga kanina eh. Dami mo na nga ano eh. Nahabol mo na ako eh. Eh nahihiya akong ano eh, mag-live. Lalo na pag naka-lives yung mga kaibigan mo, nahihiya ka kasi. Kaya naghahang ito kuminsan eh. Hi Adora. Migalag shout out po. Salamat sa pagbisita. Ayan, binuksan mo naman yung pangit na ninja ba yan? Hello L3. Nasa silong ako ng mangga. Magsawsaw ng mangga.
Kahang. Salamat. Yun, doon ka. Gabi na dito. Alas 9. 9:20 ng gabi. 9:20 ng gabi dito. Ayan ang bahay namin, oh. Ang liwanag. Ang liwanag. Binuksan nila yung ilaw. Kaya may bisita mamaya uli. Nasa silong kami ng mangga. Nakakatuwa yung mga mangga dito. Kay mga bunga. Sarap mag-asim. Sausaw sa asin ba? Ito ang mangga namin. Oh, mababa lang siya. Adora. Salamat sa patamsak. Nagliliwaliw si Ate Emma sa silong ng mangga. Kasama yung aso ko. Yuyo, come here. Pag makita ka na naman ng mga bata dyan, na kukunin ka na naman dyan, tatakbo. Come here, come. Hindi ako makatusok sa inyo kasi salamat, Ate Ning. Dito ang harapan namin, oh. Mag-isa lang ako dito. Mamaya, daron si. Ngayon, malis silang lahat. Kaya nandito kami sa silong ng mangga. Kahit na nandito naman sila, na pumupunta kami ng labas. Ay, Yoyo, maupo tayo. Yoyo, maliwanag dito sa amin. Hindi ko kayo matusok-tusok. Doon ka, doon ka. Doon ka, huwag ka dyan. Huwag ka ditong pupunta sa akin. Is it?
Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Sit down na. Ayo, sit down. Itong dates din yung mag-ano, mamunga. Naku, ang sipag magdikit-dikit 'to. Salamat NTV. Mahilig kang magdikit-dikit. Wala akong maidikit sa'yo. Ang sipag mong magdikit-dikit. Salamat NTV Pits. Nagde-data ako sa labas, 'pag lalabas kami. Tres 1 hour. Tres 1 hour. 'Pag ano, 50, 1 month. Pero mahina, mahina ang net. Itong aso ko nagkitabi sa akin. Sa akin ito. Ba, Yuyo? Yuyo, harap ka nga dito. Yuyo, Simi, uy. Shh, Simi, Yuyo. Ganda ng balahibo niya, oh. Ganda ng balahibo ng aso ko, oh. At ito. Hmm. Ano, ganyan ka na? Hmm, nakadikit ka palagi. Oo, para hindi ka mawala. 'Di ba? Nanggigil ako sa asong 'to. Nakatabi lang, oh. Gooden, Yuyo. 'Pag bumuhos ay naku, baka bumuhos ang ano dito, tubig, mababasa tayo ulit. May oras yung tubig dito. Ano bang oras yun mag-ano? Liwanag sa bahay namin, oh. Pati hanggang sa tuktok, sinindi na nila, oh. Ay, oo, nakita ko yung pusa mo. Hindi maganda itong mobile ko, oh. Yung mangga namin nagapatay-patay na yan. Pinipilit niyang mabuhay ay ayan, nabuhay. Madami pa ring bunga. Pero mas madami noon. Kumpul-kumpul. Salamat sa pag-stay. Salamat sa pagsama sa akin. Boring kasi boring. Boring. Buti, nandito yung aso ko. Oh. Sinasamahan ako. Hmm? Hmm? Ano, malungkot ka? Gusto mong lumabas? Ito tayo sa labas? Ay, yuyo. Yuyo. Ay,
Pinisil ko kasi yung paa niya kaya nagalit. Walang magawa, eh. Hindi, saka ano, mababa lang ang ano ko kaya hindi ako nagla-live, eh, bibihira. Mahina na yung watch hour ko. Ikaw nga diyan, Ning, Ate Ning. Dami mong awan na. Ang sipag mo kasing mag-LS. Sipag mong ano, friendly ka kasi magkwento. May mga kagrupo pa yatang ano, nag-ano sa'yo eh. Tineng. Ako yun lang, isda-isda. Binibisita yung mga kaibigan. Tayo tayo, yoyo. Tayo. Para di ka mangawit. Tayo tayo, laka. Saan mo gusto? Yan. Gusto niya. Tumayo na rin. Yan ang cute ng ano mo, oh, balahibo mo. Yung buntot mo. Yoyo, pati yung ano man, oh. Ang kinis ng ano niya, oh. Ang kinis ng tumbong ng aso ko. Ang sexy niya, oh. Ang sexy naman ng aso kong yan, oh. Bagong gupit. Halika, magkuha tayo ng mangga. Salamat, Mama Dora, sa pagdalaw-dalaw. Tara, yala, yoyo. Dito tayo sa silong ng mangga. Silong tayo ng mangga. Magkuha kaya tayo ng mangga. Magkuha tayo ng mangga, yoyo. May ano pa dito ng ano, parang probinsya lang. Parang probinsya lang din dito sa ano, Dubai. Hindi ko nga alam, Tining. Hindi ako kasi expert na magano, kuha paano ba? Mag-aano siya, nagro-rotate siya, oh. Nagro-rotate.
siya. Gaya paano ba? 'Di nga ako dati marunong, tinuturuan lang ako ng kaibigan ko na pati maglagay ng jacket, hindi ako marunong. Paano ba ganyan? Ganyan bale, rotate device sabi naman niya. Gano'n. Sige sa sunod, 'pag ganito hindi na puwede 'no? Try ko sa susunod na mag-ano. Okey. Oo nga, hinahanap ko nga 'yun sabi ko, ba't yung mga iba 'pag nagla-live ano, buo, 'pag ganito kalahati. Oo, hindi naman ako ano, bibihira naman akong mag-live. Ito lang mga ano, naglabas-labas sa ano, diyan lang sa labas. Palagi ka ngang nag-iilis, eh, tining. Oo nga, buo. Sa susunod, ano, tinuturuan lang din ako ng mga dumadalaw sa'kin 'pag sinabi nilang nung first time ko, ang sabi nila, pa-jacket. "Ano ba yang jacket?" Sabi ko, "Jacket sa moderator, ano mo yung ano." Sabi ko, "Hanapin ko, try ko." Kasi busy sa trabaho, eh. Kung minsan may nagla-live nakabulsa lang, naka-headset ako, nakikinig ako. 'Pag sa ano naman, isdaan, titignan ko yung magdidikit sa akin, didikitan ko din, gano'n. Naku, naku, thank you. Ang sipag nito, ang sipag ni NTV. Ngayon, Ate Nining, hindi puwede na 'no? Sa susunod 'no? Shh, yuyu, yuyu, don't eat this one. Mamatay ka diyan. Kakainin mo 'yan. Pa.
Hindi nga kailangan mangisda pero dumadalaw ako sa mga kaibigan. Tulad mo, dadalaw ako o siyempre 'pag ano, ba, aba, ako yatang naikot. Hawak ko yung mobile ko, eh. Magalaw, magalaw-galaw na. Ba't wala yung bang ano, ay ayun, Ma'am Adora, Ma'am Butangera versus Adora ba? Nakita ko yung video mo, inopen ko. Yun nga ang turo nila sa akin Ate Nining, mag-LS ako. Ayan, mag-upo muna kami, ay, mag-upo muna kami, magtambay kami dito sa silong ng mangga. Salamat, salamat at may natututunan. Ano ba, ako ba? Hindi ka kasi pumapasok sa LS ko eh. Sabagay, hindi naman ako nag-LS na araw-araw. Pag ano lang, saglit ha. Ewan ko kung, ayan, malayo na kami sa ano. Sige lang, Tining. Kain ka muna. Okay lang yun. Kahit try lang akong ano, mag-open, mag-LS. Kasi ayoko sanang mag-LS na tinitignan ko yung ano, mga kaibigan kung may nag-LS. Ayokong makisabay. Yung papasyal-pasyalan ko lang sila, ganun lang. Kasi nakakahiya rin sumabay. Kain ka lang, Ate Ning. Salamat at ano, may naibigay kang ano, gawin ko nga yun. Ma'am Butangera, nadalaw ako sa iyong bahay.
Balik ako dito sa mangga. Mag-upo dito sa silong ng mangga. Mag-upo-upo, magtambay-tambay muna dito sa mga nagtatahol yung aso ko. Hello, Yuyu! Nagtatahol siya. Gusto niyang sumama sa akin. Ilagay ko muna siya doon eh. Akyat tayo ng mangga. Hi, Kingsley. Good evening, host. Evening nga dito. Ano nang oras dito? Hi, Air. Hi, kabayan. Salamat sa pagdalaw.
Hello. Hi. Hi sa inyong lahat. Salamat sa pagbisita. Mega loud shoutout. Scarpis. Nilis. Jigs. Thank you, thank you, thank you. Naghahang yung mobile ko kaya ganyan.